2, 3, 4 motor. Kailangan bumiyahe araw-araw sa kalye, lumabas para kumain, sumakay ka ng motor. Hatid sa umaga, pagsundo sa gabi, iangka sa pamilya, iwanan ng problema. Tayo ng umarangkada, kasama mo kami sa motor trade, motor siklo sigurado. Alaga ka dito, 2, 3, 4 motor. Motor trade, motor siklo sigurado. Alaga ka dito, 2, 3, 4 motor. Motorsiklo ang hanap, dito ka kung saan. Motorsiklo sigurado, lagi mong maaasahan. Ang dali at galing na serbisyo, ibahin mo kami. Ang bahala sa motor mong hiling. Pag motor ang kailangan, dito ka dumiretso. Ang daming pagpipilian at magaan pa ang presyo. Motorsiklo sigurado, alaga ka dito. Motorsiklo sigurado, alaga ka dito sa motor trade, motorsiklo sigurado. Alaga ka dito, 2, 3, 4 motor. Pag nangarap ka sa buhay at malayo ang iyong lakbay, motor trade ang aalagay, dito tayo sasakay. Pag nangarap ka sa buhay at malayo ang iyong lakbay, motor trade ang aalagay. Motorsiklo sigurado.